back again to my channel. And for today's video guys, this is another squishy video. At gagawa na naman tayo ng another paper squishy. Easy na naman to kasi ayaw ko magtagal tong video na to. Okay, wait lang. Easy natin siya. Medyo ano siya yan. Yan. So ngayon, kasama ko pala ang aking baby brother naman na Kerker. Kami lang dalawa dito, pinamantay sa si Kerker. So, ano mang magbagal ito na gumawa? Doon na lang tayo sa labas. So, punta muna tayo doon. So, guys, nandito na tayo sa kusina namin. At nakuha na lahat. So, paano nyo ba makikita? Ganyan na lang. So, guys, let's get into the video. So, guys, the things that you need is a paper. So, ang gagamitin ko is a gray. Kasi medyo soft siya. Soft. And, packing tape na clear or kung ano meron sa basta malaki. Kahit malaki. And, kailangan natin ng foam. Ker, ang ingay mo! And guys, meron na si Kerker. And, you need a marker. Siyempre, kailangan nyo rin ng scissor. So, gawa na tayo. So, first guys, ang gagawin natin is cellphone. Medyo maliit lang to. So, ang first guys is mag-cut kayo. Yan. Lang, i-cut muna natin siya. Para baka laki. So, maliit na lang ang gagawin natin ngayon. And then, guys, tipan nyo siya rito. Coveran nyo. Dito lang. So, coveran muna natin siya. So, yun, guys. Na-coveran ko na siya. At ngayon ko lang naisip, guys, bago nyo pala i-tape siya, mag-drawing muna pala kayo ng hugis, cellphone, o anong gusto nyo. Pero dito ko na siya, ano. So, ang next step, guys, is i-fold nyo siya. Dapat pantay. So, nilalaro na ni Kerke yung aking scotch tape. At yun, Kerke, huwag mo na ubusin. Tama na yan. Guntingin natin siya. Oh. Kerker ang aking panggulo. Then, kunin nyo yung marker nyo. And mag-drawing kayo ng cellphone. So, ang gagawin ko is popo. And, simple na lang. Mag-drawing kayo ng mukha dito. Yan. Na-drawing ko na siya ng mukha. And then, tipan nyo siya, guys, dito, at saka dito. Huwag nyo muna siyang iti-tape dito para doon nyo ipapasok yung foam. Yan, mag-cut muna tayo. Yan, babalik na lang muna ako mamaya. And then yun guys, natipan ko na siya rito, pero dito, hindi ko siya tipan. Para doon natin papasok itong foam. Guntingin muna natin siya. So sorry guys, kasi pag medyo maingay kasi si Kerker, panggulo, yung ano. Nubos niya ng sa scotch tape. Tingnan nyo guys, soft siya kasi itong paper is malambot. Then, tipan nyo na siya rito para hindi na lumabas yung foam. Oh my gosh. Ba't mo naman kinuhay na naman yan, Kerker? Guys, ang totoo kasi is isa akong ibaloy.
Baloy. Ilang gulo niya. Tingin muna natin siya dito. So guys, this is my final product. Ayan guys, sobrang soft niya. Guys, if you like this video, don't forget to click that subscribe button and the notification bell. And don't forget to give me some thumbs up and share this video pag gusto niyo. And comment na below kung ano pang gusto niyo. So, magbibideo ako mamaya guys ng vending machine pero hindi ako gagawa. Papakita ko lang, nag-request sa akin si Creative Girls. So, yung Creative Girls na yun is classmate ko. Na guys, bye-bye!